Hi guys! Kamusta kayo mga bibelads ko dyan? I'm your friend and ang bubbly kalaro nyo, Lovey! Grabe, I'm super excited because XPG in partnership with Palette and BioStar sent me this. And i-unbox natin siya later. This is their mid-range gaming PC. I cannot wait na ipakita at syempre maglalaro gamit ito. So ready na kayo? Let's do this guys! Guys, kasama ko today si Boss LA na businessman and isang streamer din. Hey guys! Today, marami tayong matutunan, lalo na if you are planning na mag-start na mag-build ng PC on limited budget. So, eto na yun guys. Diba, Boss LA? Yes, kaya dapat manood sila. Make sure to watch till the end. First up guys, we have the XPG Gamex D30 memory module. We have here two pieces. 8GB, 3200 memory module. Na-i-install natin siya later. And let's not forget na ito po ay DDR4 na ready na on any Intel and AMD system. Okay, next we have the XPG SX8200 Pro. This is a 512GB na M.2 PCIe Gen 4 SSD. So, ano pa nagagawa nito, no? So, ito po ay parang hard disk din pero iba na yung technology niya. So, mas mabilis maglo-load yung mga apps, yung Windows, yung games ninyo. Kaya talagang mas magagawa nyo mas mabilis ang lahat. At mas magmumukhang mabilis lalo ang ating computer. For our motherboard, we have BioStar B560 GPU. And para sa ating PSU, this is the XPG Pylon Bronze 650 watts. So, tandaan natin ito po ay 80 plus bronze. Ito po yung magdi-deliver sa atin ng malakas sa power pero matipid sa kuryente. For our graphics card, we have Palette GeForce RTX 3060. Ito po ay 12GB na graphics card. Kaya talagang ang games natin dito ay magiging super smooth and solid na solid. We have here, Boss LA, XPG Primer RGB Gaming Mouse. Yan, ito po ay merong double shot surface with PBT. Sobrang ganda sa long-term gaming. Talagang relax tayo dito. Yung comfort na ibibigay niya sa akin, walang talagang okay na okay lalo na sa mga gamers talaga. Next tayo, meron tayo XPG Summoner RGB Gaming Keyboard. Yes, ito po ay mechanical keyboard na meron siyang 9 replaceable caps. So, talagang masarap siyang pindutin. Plus, ang maganda pa sa kanya, meron siyang armrest na talagang mas marirelax tayo during our typing or hardcore gaming. And of course, hindi ko makukumpleto kung wala XPG Battleground XL Prime Gaming Mouse. Tandaan natin guys, ito rin po ay RGB. Makakadagdag ito sa ganda ng design natin. So, yung mouse mo, yung keyboard mo, yung gaming mouse mo, lahat RGB. Correct ka dyan, Boss L. Yes, diba? OMG, this is it guys! The XPG Invader Mid-Tower Chassis. Grabe! Sobrang classy ng itsura niya guys. At bukod pa sa classy at magandang itsura niya, ito po ay mayroong magnetic front and side panels. Kaya mas mapapadali kung tayo magdadagdag ng mga fans or kahit ng peripherals natin dito. Kaya talagang solid, sobrang ganda. Okay, so ito nga po yung mid-tower guys na ano. So, kinabit na namin yung motherboard kanina. Kasama na rin po dun yung processor syempre. We are using an i5 na processor. So, nilagay na namin nga dito yung motherboard. So, ayan. So, napakalaki po ng space niya. Talaga. So, kahit siguro yung mga malalaki talagang graphics card ay pwede dito. Okay, sige. So, lagay natin muna yung mga memory modules. So, ito nga po is yung DDR4 na dalawang 8GB no, from XPG. Okay guys, yung sa paglalagay ng memory module, meron po yan talagang order. So, i-check nyo na po lagi yung manual kung saan dapat ilagay. So, dito po is sa slot 1 and sa slot 3 natin siya ilalagay. So, hintayin nyo lang mag-click, then yun na yun. No? So, there's only one way lang naman para pumasok yan. Kaya ang importante lang talaga is kung saang slot nyo siya ilalagay. Sunod, yung ating M.2 na SSD.
lagyan na rin natin yung graphics card. Next natin is yung power supply. Ito yung ating power supply. So medyo marami yung mga wires niya kaya talagang magkakasyahin natin to. Tatanggalin na rin natin muna yung mga side panels para mapagkasya natin. Tapos, when it comes to cable management, ito yung medyo madugo, guys, no? So, I will be back. Aayusin lang namin talaga yung cable management. Then, papakita namin sa inyo mamaya yung pinaka-final product. So, eto na yun guys, ang ating gaming PC. Try na natin. Tadaan! Thank you, Boss LA, for helping Sure. me. Thank you, XPG. So, may page din po ang XPG Philippines. And meron din po silang Lazada and Shopee. You can check out there, guys. Okay. Thank you. Maraming salamat! Bye-bye! Bye.